kanina kasi kailangan doon nilang ng mga permit pa, inaasikaso pa. So technically, mga weeks or months yun, depende sa approval. Hindi ko alam pero yun na nasa isip ko. Tapos, dahil sarado, umikot na lang muna ako dito sa Vermosa, sa loob mismo. Kaso, under maintenance. Then, nakadalawang ikot na ako kanina before ko pa paisipan na mag-beach.